na ano nga ba to, update sa XJR 400. Nagtono kami ulit, kaso ang problema ano, paiba-iba ng tono eh. Kaya check natin itong ano, itong charging kasi ayaw umangat ng bulta. Charging, kaya pagsit natin to. Ikaw nga mag-ano, sir. Hindi ka mag-tanggal nito. Kasi ikaw mag-ano, mag-test. Ito yata yung pinipindot. Tapos tusok mo yung ano. Sama. Tusokan mo tong red at saka. Ay, puta, magkasama agad to. Okay, itong red. Oh. Red sa red, green sa... Kuning ganda sa... Tusok mo dito yung wire. Ayan, para saan yan? Sa negative. Parang uulan na naman ah. Tapos yan. Okay na yun dun. Oo. Okay. 200 volts. Ayan, yung katabi. Ayan. Ayan. Hawa mo lang yan. Tapos start mo. Gumagana yung rectifier. Mapalitan lang natin yung rectifier. Shoutout sa shop ni Master Red. So, ito pamalit natin. Ito kasi, ito papalitan na namin ng wires. Kasi medyo marami ng dugtong yata. Manggagaling dito. Manipis lang to eh. Manipis to galing dito sa stator. Kasi may wire na yung puto sa ilalim. So, dito na lang namin pick upin. Papalitan na namin ng wires. Ang lalaki eh. Tsaka ang daing dugtong no. Tapos, isasakit siya base dito. Ayan. Tapos yung supply. Ito pala yung supply. Saan yung 3-phase? Ayun. Ayan, basta balatan na lang namin to. Balatan na namin ng wires. Alright. Tsaka sakit. Tsaka rectifier siyempre. Ina, ayaw umabot ng 13. Good boy. Tsaka walang dinudro kanina yung isang rectifier. Walang output eh. Ito, itong wire na to, walang nilalabas. Hindi na nagbago ng minor oh. Ayan, mamatay yung mababa eh. So, umulang pa yan. So, umulang pa yan. Hanip. Hanip, pinabutang kami ulan. Ay, putik. Meron, may sobrang ano yun ah. Ah, yun lang. Ito maluwag. Maluwag? Ah, baka kaya nag-leak? Oo, oh, kaya siguro nag-leak. So, silipin na natin yan. Tsaka papalitan na natin ang gasket. Kasi nasira na yung gasket yan. Sigurado may mga tama na. Pasukan na lang doon eh. Ipasa gata ito rito eh. Nako. So, okay, nakalagay na ano? Sige. Palas natin. May basa gata eh. Ito oh. Oo. Bale, mayroon tayo. Pamalit ako niyan, dalawa. Hanip. Wala naman basag. Wala. Pero nagulat lang ako, ba't may ano? Ano ba yan? Ito. Ito, tinambakan ng sealant kasi nagli-leak. Ah. Oo. Malinis naman yata eh, no? Konti lang yung ano, putin.
Dito rin yata malinis. So, pupunasan na ito. Mukhang marami yung gasolina kasi ang daming tumapon dito. Naka side stand eh. Langis. Ay, langis pala. Ang daming langis. Ayun oh. Naka side stand pero ano, ang dami niyang nakolect ang gas. Sobra-sobra yung dami ng langis. Ito, ginagawa lang namin tong ganito, paper gasket na branded naman. Maganda kasi itong quality na itong gasket na ito. Tapos, para sure na hindi mag-leak, kaya lalagyan natin Betagrain. Magal. Maroon na siyang rig. Tapos, yung last touch niyan, pupunasan ng basahan para mabura yung mga sobrang Betagrain. Sisiksik lang yung gasket. Para hindi nakalabas. Kasi minsan, di ba, lumalabas siyang pag ganun. Ipapasok mo. Tapos saka may gita. Yan. Bibili kayo ng paper gasket sa ano, sa auto supply. Ito, ito yan. Mga palito. Tsaka maganda to. Hindi siya basta-basta napupunit. Kasi yung mga nabibiling ano, walang brand. Pag ginanto-ganto mo, punit agad eh. Issue pa rin, issue. Kita ba? Natol yung ano eh. Ito. Yung adjuster, kailangan matanggal yun. Dito na kumapit. Meron yata akong lever na ganyan. Kaso tatanggalin ito lahat. Tara, isa. Oh, social yan. Natutunan natin langis, alright. And brake caliper, yung master na lang. Ito, nakabili ako ng repair kit. Kasi wala tayong makuwang goma lang. Yun sana yung goma na ito, kaso negative na rin yung spring yata. Parang mas okay, nabuo na eh. Ito na lang gamitin natin. Kaya natin kung goodies. Hindi namin natapos yung XJR. May tagas yung sa o-ring po. Nalipat kami dito sa CBR, hanip. Sa issue na ito, ano, tuning. Meron pa nang apila dun na super port, putik. Tuning. Tinono ko kasi ito dati, sira yung CDI eh. Ngayon, napanta na ang CDI, kaya kailangan na ulit itono, hanip. Halipapanta natin ang jets. Tapos, lalagay na yung pump. Yung pump niya dati. Okay, bibidyoan din yun. Ito na yung mahusay na setup na ginawa natin po, tek na yan. Ayan, dyan lang. Kakalug-kalug yan dyan. Walang pornilyuhan. Ang problema ko, sinubukan kong supplyan to, wala. Hindi nagpapump. Nagtitik lang siya. Tapos electronic pala to, hindi siya yung kagaya dun sa mga R6 na nilagay ko. Yung mechanical, may mechanical switch sa ilalim. Ito hindi, electronics eh. Meron siyang PCB sa likod. Bali, gagawin ko, subukan muna namin lagyan ng gas. Tapos, try ko supplyan to kung magpapump. Ayun. Sa isang araw po, taragis yan. Eh, okay na yun. Yung CBR negative din, putik. Kailangan palitan ng pump. Siyempre, bukas na naman yun. Alam tayo, Super 4 na version S. Hanip. Ay, issue na ito, carb. Yata. Ay, isa yung susi. Masumpang na tayo natin yung baka may mga ibang tao na nagkakagantong issue din. Taas na minor. Pagka biyaba natin yung idle, ano mangyari? So, eh, mukhang okay na. Ha? Okay na, oh. Baka yung pag umataw yun. Pag inaatoto. Kailangan ko test drive mo ito. Kasi baka mamaya yung... Hindi, depende yan ko sing. Kasi kaya yung humahagok dahil pag ginanya na... Ah, naka-choke kasi. Oo, ayan, siguro kaya humahagok. Kaya pero humahagok. Mas maganda kung ma-test drive para malaman pa. Pwede yung tanggalin choke na.
pwede tanggalin ito. Oh. Pero kailangan mo 'yun pag lalo pag nasa malamig na lugar. Nalunod. Oh, maayos naman 'yo. Ang pangalan ng internet sa'yo eh. Oh, mas maganda ang internet sa akin eh. Okay, pilit lang ng sa'yo ata yung papagawa eh. Oo. Oh. Pero mas maganda ba testing kasi eh. Kung bakit tumahagok eh. Ganda eh. Kasi kung nung nakaganyan siya, umuusok siya. Ganda oh. Mukhang walang issue. Hindi yata. Hindi yata may issue to. Test ride na lang muna kaya. Baka kaya umabot dahil doon. Medyo meron. Baka CDI. Oo, baka CDI. Kaya din yung akin eh. Oh, mas maganda pa minor neto ngayon kesa dun sa akin. Subukan natin kung CDI nga. Oh, yun. Ito, ginawa kong marker tong part na to. Ito, tong guhit na to. Yung mga oval. Tapos, pinit ko na ganyan. Hanggang dyan yung wide open. Kaso nung nirev ko siya, hanggang dito lang. Namumutok-mutok na eh. Ayun, maaari may problema CDI. Kaya, ito, check muna natin yung rectifier. Alright. Tapos, exit natin yung rectifier, yung wire lang naman. Tapos, saka natin palitan ang CDI. Okay, ibang tornilyo na ito, sir, ha? Okay, ibang tornilyo rin. Hanit. Dali nga, yun nga yung problema, no, yung sa pag-throttle. Ito, tingnan natin yung rectifier. Rectifier, ito yung nangyari pala. Sunog-sunog niya. Yan. Yan yung una nyo titignan. Yan! Sumunog na. Hanip. Hindi ka kaya yun. Pagod. May issue pa rin. Butik. Nagpalit tayo CDI rectifier. Ganun pa rin yung issue niya. Pagka umahataw na bubulunan o kung ano yung nararamdaman na yun. Ito na yung next natin. Bali ganun no. Kailangan kasi may sigurado ko yung PSI. So yun, sigurado ako sa rectifier, sigurado ako sa CDI. Punta na ako sa card. Pag naayos ko na yung card, tapos ayos sa tumakbo, saka ako ibabalik yung lumang CDI para malaman ko kung okay pa yung CDI niya. Ay putik, nakatanggal pala to eh. Ay gag. Nakatanggal yung vacuum eh. Kaya siguro ganun. Ulit. Putik na yan. Sir, nakahugot pala yung ano? Yung vacuum. Vacuum na. Oo. Kasi ano? Eh, testing ulit. Putik. Ginabi na tayo dito, putik. Maayos naman yung mga itsura na ito, mga to. Tara, guys, yan. Baklasin na natin yung card. Wala, ganun pa rin eh. Inabot na kami ng alas dos. Baklas, kabit. Anip. Pang ilan na yan? Pang siyam na baklas. Putik talaga. Hanip na yan. Puta, inumaga na kami. Hindi namin natapos. Wala kaming natapos. Putik.